friendship, and we are back with another vlog. And for today's video, magpapakita naman ako sa inyo ng isang museo. Napadpad ako minsan sa Quezon City Circle and this museum caught my attention. Kaya naman ang etyoseryong Frog and Bee ay dali-dali nagpunta at sumugod sa museo ng Pampangulong Sasakyan. My name is JLo and this is another travel episode for JLo 5. Tara, kapit tayo! The Presidential Car Museum o ang Museo ng Pampangulong Sasakyan is a museum within the Quezon City Memorial Circle in Quezon City. The museum displays cars used by the former Philippine presidents. So mga friendship, tara na at samahan niyo akong alamin ang mga makasaysayang sasakyan na makikita sa Museo ng Pampangulong Sasakyan mula kay Pangulong Emilio Aguinaldo hanggang kay Pangulong Gloria Arroyo. Kailan tong ito exhibit? Tapos free naman siya, no? Ano to? Parati na to dito? Dito na po talaga. Kailan pa ba to? Ngayon ko lang ito napansin. Ngayon ko. Dahil kami nandito, ngayon lang namin ito napansin. Kasi invite mo yung mga mahilig sa kotse. So kung free time nyo po, pasok na lang po kayo sa Presidential Car Museum sa Quezon Memorial Circle. Anong pangalan mo, kuya? Tonton po. Hi, Tonton. Thank you. Ang favorite ko yung sa Aguinaldo, yun o. Thank you.